What's up guys? Ito yung gagawin natin ngayon. Magpapalit tayo ng disc pad sa unahan. Ito yung brand niya. It's bike. Compatible siya sa ano yan, MIUI 125, NMAX, Sniper, saka R3. Sa mga pangunahan magkakaparehas lang sila. Yan. Ito yung gamit natin. Flower. Tingnan natin muna kung ilan yung itinakbo bago tayo magpalit. Yan, umabot siya ng 27,297. Yun o, 4 na taon na mahigit bago tayo magpapalit ng disc pad sa harapan. Ngayon lang tayo magpapalit sa harapan ng disc pad. Yung pang likod na ano na yun, napalitan ko na yun yung palikod. Isang bihis pa lang din. Puro putik oh. Okay. Ayan, yung papalit natin. Okay. Okay. Madalas kapag tumulong inyong mamasamain, alam ko na ganyang kayo, di ko naiintindihin. Ako naging mabusog din simula nung magkaisip. Maraming tinalo para lang sa aking panghimik. Pero ako'y nabago, madalas nakakahimik. Magsulat ng first time natin pag-isip. Sa baryo ng magagaling makisama. Kahit bago dito madaling makilito. Pilis represent, literal na daily type. Kasi isa na sila di naka-green light. Barangay, mood, lugar mula sa pagkabata. Shoutout sa mga tikat ng as at baba. Solidong propia, area ABC. Rapping ang pala, mula MIC. Sa lugar na pinulatan. Kay dami ko nagulungan yung limon. Sa pinanggalingan niya ng di ko kinalimutan. Nanatili pa din ako nakapapinaan sa sinilangan. Kaya proud ako na sa akin Michael ako. Napabilang ginagalang respetado ko. Pangalan dyan mo Toya. Laki kami sa hirap ngunit aking tong kinaya. Anong sado na buhay dapat palagi magpapagdala palagi ang bayad. Hindi kami magpapatilang madali ang buhay. Pero kailangan ko pa din naman masanay. Kung magpapatalo lang ako sa puso ay malamang wala ko dito walang mapapatunayan. Kaya ko sinipagan kahit dahan-dahan. Bawat iskinita meron din matadaanan. Dito sa Galatya ito ang aking buhay. Ikot ko na yung isa matigas. Mula sa kanto ng mga tigas, itataas ko ang bandera. Plaka ko dala-dala sa pagbigas ng bawat letra. Dito ninyo makikita, santo ninyo laging bida. Paborito sa pagdayo, pagtatlo ang pera-pera. Bawal dito ang maarte. Ekis mga peke dito sa aking baluarte. Baka magtanong ka pa kung taga sa kultiho. Bata mo Ito lang isa natanggal ko. Yan, dito pa lang paikot ko dito. Napakanipis na oh. Ang nipis na ng disc pad. First time ko lang magtanggal nito kaya di ko pa alam kung paano tanggalin. Ayan o. Ngayon ko pa lang tatanggalin, ngayon pala ako magpapalit first time. Ayan, siguro tatanggalin ito mga clip. Tanggalin ko ito mga clip, susugutin. Ayun, yun nga. Yan ang sigaw nila, bakit papalo? I-ref ang aming hood, walang panis, lahat pandayo. Ballers ng Filipi, tropang seko, mga sipi. Pag pumorma, malaki si Tempo Street, aming haligi. Yung mga tagabilog, nakasanayan mo nakasama na isang araw, nakabigala, tumumanggalan para sa bala. Sanay kami dyan, hindi makitito. Kita mo naman ng bala ng batang laki sa 22. Sa lugar, sa may paninindigan, mga himig na inyong mapapakinggan. Kada boses na inyong maririnig. Magbabaga kahit di pa So yan, yung mga clip, maliliit na. Tapos salamat kasi magpapasama pa din sa mga magagaling. Sino ba mag-aakalang isa ako sa salamin? Sasagadin, hanggang aking nasapin. Kung manakitin na rin kasi wala dahilan para ako'y tamadin. Laki sakali ng haze, dito nang harap ang batang inasa. Hindi na lakos kasi hindi naman ako nagpapakilala. Iba ang tugtugin kaya di makuha ang kapilite. Iba ang papakilig, kung ayaw mo sa'kin huwag kang makinig. Paranaque, represent, tulisan. Sa moonwalk all-star, kasama mga palaban. Nagmula sa lupain ng Santo Ayan. Judas. Ano man ang yung mga sinirain sa clip, bahay patungo sa maliliit mga na. pangarap. Kabila ang pinagbibay, kabila ang pinagsama. Taglay pamilya, Tapos kombinasyon ng mga kabataan makata. Para maipakita ang talento kabataan pag-asa ng bayan. Si Brad Tags, kasama ako sa mga katibayan. Sa pagpasok ng tatlong dalawang ikot, dalawang
after 4 years guys, ito ngayon lang ako nakapagbalik nito. Dito sa aming hood, dito nagmula. Yan, ngayon lang ako nagpalit. Paano tumugma? Pinalawak ang isipan ko dito sa Diba? Baguio. Tapos itong isa, Pinalawak ang respeto sama-sama mga tunay at nilipilo. Malaki ito isa, napabilang ako dito musika ang na-order ko lang to sa online. Lagay natin yan dito guys. kaya sa amin makinig. Ihanda ang iyong sarili, tsak na mapapabili ang inyong Para may pasok natin, sa mga barako. Musi bibilis pipi. gagawin natin, itutulak natin tong cylinder nya. Tulak ko muna. Ayan. Ayan, kailangan ipantay natin yan dun. Para pagpasok natin itong disc na to, hindi siya lalaban. Tigas, pero tiyagaan lang. Tulak natin. Tingnan natin kung pwede na. Ay, baliktad. Ito na ang pagkakataon mga panahon sa ating nawala na ginugol ko ng ilang taon sa paglikat ng mga tula. Ako nga pala si Boss Crown na batang taga Munwok nang galing pa sa breakdown. Ngayon ay sumusubok na maibalik ang ating mga nasimulan. Magsama-sama sa awitin muli natin umpisa ha. Dito sa lugar sa may panindigan, himig na inyong mapapakinggan. Katapos na inyong maririnig. Sa inyong lock. Hindi pa nasindihan. Siya sa ating ang mga Yan. tula na nanggaling sa puso patuloy. Ayan, lapat. Lapat na siya. Pasok na. Pinag-isipan ko na maigi, sakto lang aking bitaw. Isa. Pasensya na kung ganito mag-isip, yung dating naligaw. Bawat Pasok isa natin dyan. nakakaryo. Sa isang Ganyan. talo, magtulungan tayo, iwasan na ang talo. Tapos, Aking pagbugagan, ibalik na natin itong pin. mga letrang bibitawan, walang wak, panigurado. Tapos ko nang harapin ang sarili sa salamin. Walang paki sa mga nangusga sa pangarap lang nakatingin. Sinimulan ko to na mag-isa. Dali lang magkabit, pero first time ko magkabit nito. Mas maganda rin yung na may kunti tayong alam sa pagkakalikot ng ating alagang motor. Sa iisang atake ng hip-hop sa Munwok, yeah, welcome to Velarde. Kamusta kaibigan, tara talikan na. Masukit ang lungga, kung saan ba nagmula. Nahubog, naakay hanggang sa pagtanda. Tumilang sa pangarap, kahit na madapa. Ito yung lock. Tapik isip ang kamay, sulat ay sinasa puso. Porsyente isinilang, dito na natulog. Umukit ang angka, gamit ang aking talento. Hindi matitipag, kinagis ng kong teritoryo. Representan ng lugar aming napili na tema. Pahinga muna sa tubo ng matinding karera. Nang mapitin sa gera, ng mga titik at letra. May bumulong sa akin sa mapa, aking ibandera. Talaga naman na mapapahanga. Medyo hindi pa tayo bihasa maglagay. At ngayon lang naman tayo nakapagsubok nito. Ayan. So ginagamay ko pa kung paano siya ilagay, no? Ito yung isa pa. Aking tinasahan, tinaasan ko bawat nivel. Aking pasal kahit saan ng mga sulat sa papel nila. Asan nila basang kalunto kong tinatagay. Lampasan ko ang balakid na gustong makisakay. Bago kang makakasa Munwok, batang San Juan. Pangarap ko ay aakalin kahit pasuntok sa buwan. Marami ng balakid sa akin ang nakaabang. Aking lalampasan. Okay. Ito na naman at Yun. balik tulo. Matagal na subok kailang Okay guys, naipasok ko na. ako'y nagmula sa lugar na Sitio 4. Sa loob ng 4 na taon, no? Ganito na nangyari, oh. Halos malapit na yung bakal niya. Oh, manipis na. 4 years bago ako nagpalit. Sulit. Okay, sulit na sulit. Ayun. Sakto. Wow, sakto-sakto siya, oh. So, tingnan niya natin baka
Ayun. Sakto siya guys. Sa lugar ko sa may paninindigan, mga himig na inyong mapapakinggan, yung boses na inyong maririnig. Magbabago tayo pa na sandiyan. Siya sa atin ang bawat dulanan, nagaling sa puso pagdudura. Di pa klase aming pinulala, may bawang sampak kami nagmula. Dito sa lugar ko sa may paninindigan, mga himig na inyong mapapakinggan, yung boses na Balik na natin. Ganun lang kasimple. bago tayo di pa na sandiyan. Siya sa atin ang bawat dulanan, nagaling sa puso pagdudura. Di pa klase aming pinulala, may bawang sampak kami nagmula. Dito sa lugar ko sa may paninindigan, Okay. inyong mapapakinggan, kada boses na inyong maririnig. Tapos na. Bago tayo di pa na sandiyan. Siya Eh, sa ganun lang guys kabilis magpalit ng pitch bike, brake pad. Sa Sniper 150, syempre kailangan i-press mo muna yung preno niya para bumalik yung fluid. Parang pakiramdam mo may preno na, medyo matigas na yan. Okay? Ganito lang.